Hello mga ka-Friends TV, welcome back po muli sa ating channel. At kung bago po kayo rito, huwag po niyo kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin ang notification bell para notified kayo sa lahat ng ating mga future videos. Para po sa video nito, ang ating pag-uusapan ay mga solusyon upang hindi magka-kuba. Alright. So, ang akin pong bone structure ay medyo kuba. Tingnan niyo. Ano? So, medyo kuba ako. At pag-uusapan natin kung paano po makatulong yung akin pong binibing products na corrector para po mas ma-enhance po yung atin pong posture. So ito po yung aking binili na product. But before that one, meron po tayong mga exercises na pwedeng gawin upang matutulungan ang ating mga sarili na maging straight. Isa na po dyan ang push-up. So push-up, you know, like this. Kanyara, ito ang wall floor. Ganyan lang, oh. Para tumulid ang ating likod. Diba? Alright. Ito ko. So siguro mga 20 to 30 push-ups sa isang araw. Para lang ma-stretch kasi binasa ko. Kaya raw ako nakaganito pag-relax kasi yung aking muscle dito sa baba o dito sa likod ay weak, no? Weak po. So kailangan pong lumakas para ang bone structure ko ay magbabago at tumuwid. Alright. Pwede rin po yung push-up na paganito. Papalito naman. Dito naman ang push-up. Pero baka ganun para tumuwid yung ating likod ulit. Pwede rin pong paganito, no? Ganito lang, oh. Yung simpleng ganun lang. O, diba? Oh, 10 to 20 minutes per day can help our bone to be restructured na matumuhit tayo. At ito po ay isa rin sa mga makakatulong. Itong product na ito. Nabili ko po ito sa Shopee. At gusto ko pong sabihin sa inyo na it helps a lot, lalo na sa akin na nagtatrabaho sa pandemic dahil sa pandemic, kaharap mo ay computer like this. So, pag marami ka nang ginagawa sa computer, gano'n ka na. Tapos, makukuba ka. Kaya kung mayroon kang ganito, makakatulong to sa'yo para i-remind ka na ikaw ay kailangang mag-straight. Hindi lang ma-remind kung hindi talagang ano ito, talagang hihigpitan niya para hindi ka maging kuba. Susuot ko lang. So ito po ay double, meron siyang double tawag nito strap, no? Double strap. Ito po para sa tiyan. Ito naman ay para sa likod, adjacent sa likod. Bakan ko lang yan. Tapos ito pa isa para hindi magkamali. And then, isuot ko ito. Ayan. And then, hikpitan lang po natin ng konti, like this. So, I recommend kung kayo po ay pili nyo nakukuba na kayo, pwede po kayong magsuot ng ganito. Recommend ko po na huwag po kayong magsando dahil sa katagalan po, yung inyo pong kilikili ay masusugatan dahil dito. So, t-shirt po maganda. Ayan. So, ito po ay tinutuwid niya yung iyong ayun oh, nahigpit po kasi yan eh. So tinutuwid niya yung iyong katawan and then meron pa po itong panghigpit para po sa tiyan. Ayun oh. Bali ganito ang mukha niya. Okay, so bali ganyan ang mukha niya. Tapos kung kayo naman ay nasa office, pwede kayong magsuot ng ganito sa inyong inner shirt. Tapos pwede kayong maglagay ng yung uniform nyo or long sleeve or kung ano man yan. So ito po ay nakakatulong para tayo ay ayun o. So hindi ako pwedeng ayun, relax ko na yan. So kung halimbawa ay i-remind ko pa sa sarili ko na mag-stand straight. Straight na rin yan. Nakakatulong talaga siya. Okay. So, hindi rin siya pwedeng isuot ng buong araw
So siguro suot mo siya from 1 to 2 hours sa umaga. Sa hapon din susuot mo rin bag. Nag-work ka kasi siyempre mahigpit ito, baka pipigilan niya yung circulation ng dugo. So in my experience, sinusuot ko siya 1 to 2 hours sa umaga and sa hapon ganun din, 1 to 2 hours sa office para hindi tayo kuba. So yan lang po, at kung gusto po ninyong subukan, click the description box below to buy this product. Thank you so much and see you in the next video. This is Sir FG. God bless.